Assalamualaikum, ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay kung paano magpakilala sa salitang Arabic. How to introduce yourself in Arabic. Umpisahan po natin sa greetings and replies. Marhaba o marhaban, hi, hello. Ang sagot, marhaba, marhabtain, marhaban bik or marhaban bika for a male, marhaban biki for a female, marhaban bikum for more than one person. Kung napapansin nyo dito, merong ka para sa lalaki, ki para sa babae at kum kapag higit sa isang tao. So sa Arabic, naka-specify po ang gender. Kung babae, ki. Kung lalaki, ka. At meron din pong singular, pang-isahan, plural, pangmaramihan, at merong dual, pang-dalawahan. Pero hindi yan ang pag-usapan natin dito. So, itutuloy na po natin. Assalamualaikum, peace be upon you. Ang sagot, wa alaikumussalam. Ibig sabihin, peace be upon you too. Ito po ay Muslim greetings at sigurado ako na madalas nyo itong naririnig kahit saan. Sabah al-khair, good morning. Ang sagot, Sabah an-nur, good morning too. Masa al-khair, good evening. Ang sagot, Masa an-nur, good evening too. Kaifa haluka kapag ang tinatanong mo ay lalaki? How are you? Kaifa haluki kapag ang tinatanong mo babae. So ito rin, yan napansin nyo ka kasi nga lalaki, ki pag babae. So ang sagot niyan, tamam, alhamdulillah, bikhair, alhamdulillah, zen, alhamdulillah. So ibig sabihin niyan, I'm fine, alhamdulillah, or I'm good, alhamdulillah. At meron minsan din siguro naririnig nyo, kifilhal. So parehas lang po yan, kifilhal, how are you doing or how are you din yan. So sa kifilhal, hindi po naka-specify kung babae o lalaki, general po yan. So yan po ang sagot, tamam, alhamdulillah, bikhair, alhamdulillah, zin, alhamdulillah. Yan. Shukran, thank you, afwan, you're welcome. Ma'asalamah. Literally, ang ibig sabihin niya ay with peace. Pero ito ginagamit madalas kapag magpapaalam na sa isa't isa. So, goodbye, maasalamah. Ayan po. How to introduce yourself. Maismo ka kapag ang tinatanong mo ay lalaki. Maismo ki kapag ang tinatanong mo ay babae. So, maismo ka, what is your name? Sa lalaki. Maismo ki, what is your name? Pag babae. Ismi, my name. For example, Ismi Aliyah, my name is Aliyah. Where are you from? Min aina anta kapag ka lalaki. Min aina anti kapag ka babae. Ana min, I'm from, then sabihin mo yung bansa na pinanggalingan mo. For example, Ana min Philippine. So, I'm from Philippines. Ana Filipiniya, nationality. So, I am a Filipino. How old are you? Kam umro ka kapag ka lalaki. Kam umro ki kapag ka babae. Umri, tapos sabihin mo yung kung ilang taon ka, sana. Kasi ang sana, years. So, I am blank years old. So, for example, Umri 38 sana. I am 38 years old. Note sa Emirati, 30 ang 30. So, kung gusto nyong matutunan yung numbers, panoorin nyo lang po yung mga previous na videos ko. Meron ako doong mga numbers from 1 to 1,000. Pag-aralan nyo na lang po para maging kabisado nyo rin ang mga numbers at for sure magagamit nyo rin po yan kung ano man ang inyong mga trabaho. I-review po natin. For example, marhaba, hi, hello, Ismi Aliyah, I am Aliyah, or my name is Aliyah, Ana min Philippine, I'm from Philippines, Ana Filipiniya, I'm a Filipino, Umri 38 sana, I'm 38 years old. Maasalamah.
For example, dalawang babae ang nag-uusap. Assalamualaikum, ang sagot, Waalaikumussalam. Kaifa haluki? Ki, dahil babae yung kinakausap or dalawa silang babae nag-uusap. So, ang sagot, tamam, alhamdulillah. Wa anti, anti dahil babae din. So, bikhair, alhamdulillah. I'm good, alhamdulillah. Shukran, thank you, afwan, you're welcome. Ma ismo ki? So, ayan po, ki, kasi nga babae. So, what is your name? Ismi Aliyah, my name is Aliyah. Ismi Fatima, my name is Fatima. Min aina anti? Where are you from? Ana min Philippines. I'm from Philippines. Kam umruki? So, how old are you? Umri 20 sana. I'm 20 years old. Ma'asalamah. Ma'asalamah. So, sana meron po kayong natutunan sa video na ito at kung meron pa kayong gustong malaman, pwede rin po kayong mag-comment sa ibaba. Maraming salamat sa panunood. Maasalamah.